So 40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Get it money, nigga, that my man. Hi, kapatid! Hello mga kapatid, welcome back na naman sa ating YouTube channel mga kapatid. Kalibangunan ko mga kapatid. Kalibangunan ko. Iabot ko din kalibunan mga kapatid kay malibang ko. Isa mong CR. Nalibang ako isuon. Ngita ta kalibunan na rin malibang ta mga kapatid. Walang plaster nga kalibangan ba? Kalibang kapita mga kapatid. Grabing suuwan sa tiyan. Karilit mo na ng yung CR nga mapuno mga kapatid. Karilit mo na. Nga kalibangon na bitaw kanya nag-abot yung CR na imong mama or maiksuon na nalibang or mga relatives na. Pita po ni isa ra tong CR no. Pait ka dyan nga isa ra tong CR. O ta mga kapatid na. Kalibangon na gudjud ko. Sakita na sa lubot. Uy, sakita na sa lubot mga kapatid. Kalibangon na gudjud ko. Makitaan ba itong lubutan niyo eh? Walang dagdag ito ka. Diyo ngayon magway tao din eh. Narabay usahay mamalig kabaw din eh. Dapita. Nakidool basak. Punguhasan ko ilo mga kapatid. Ginagawa mo. Unsa may lami itong ilo mga kapatid ha? Itong ilo sa itong lubot ba? Ha? Kanina ng Jimelina. Ang Jimelina mga kapatid. Usa kayo mga kapatid ha? Lami mo po ni ilo ng Jimelina mga kapatid kay Juan, kumot nga. Muhawid sa lubot ba? Muhawid sa kasot mga kapatid, makabakambak so karajot mga kapatid. Saan sila may ilo mga kapatid? Jimelina o ano man ha? Ato sa ibutan diridan mga kapatid. Sila may ilo. Pag kini pong bagyang itong ilo, maimpas po itong lubutan niyo eh. Perting katuwa gajod. No? Kung kini bagyang, mangita taglain. Na, puy uban na dunggan ang mga tao nga. Ngani ko, lami ko no ilo. Kani, ilam nga ni. Ug diri sa mo, atawag ko man ni Baho. Pwede gani mga kapatid. Lami gani. Porta itong Jimelina. Marag kanino, marag kanimo sikat kadyo nga dahon mo gimiton, no? Kanira. Kanira. Tara. Let's go. Dari mga kapatid. Libang. Tsaka sa sinitaw mga kapatid. Sinitaw ba? Tsaka sa ta. Wadi. Kita na ka. Ay! Paita po nitong CR yung puno eh. Paita po nitong tao eh. Paita po nitong tao itong CR eh. Paita. Ako dyan inon si mama mga kapatid niya. Ipaduhan na mong CR. Paita sin nga ng kalibangon na matimingan na tao sa CR. Ayap ni, di tahu makita din eh. Di kabaw kapatid, di kabaw. Kay kabaw.